marami na siyang malinis na yung similya. So pwede natin to ibilat sa araw, mga 2 araw ibilat sa araw. Safford Jokes. Magkuha tayo ng similya sa ampalaya. So ganito ang forma ng ampalaya pag hinog. So hinog na to. So nandito yung buto. So hugasan natin to para makita talaga ang kalooban ng buto. So ito ang buto. So hugasan natin. Makita, ayan ang buto ng ampalaya. Para pwede natin ulit itanim ito. Ayan, buto ng ampalaya. So anong gagawin? Huhugasan natin to. Lagyan natin dyan. Lagyan ng tubig. Tapos bigain para mawala yung pula. Actually mga kapaparts, matamis ito. Itong bunga na to ng ampalaya mapait, pero ang buto naman to ay matamis. Kaya nito, matamis ito. Masarap to kainin mga kapaparts. Ayan. So ang gagawin po natin ngayon ay kuha tayo ng similya para hindi na tayo magbili. So paano? Ito ang procedure, no? So hugasan ko to. Tingnan natin. Ayan, may similya na tayo. 1. Tuloy-tuloy lang ang procedure hanggang lahat ito ay masegregate natin, matanggal natin itong tamis niya kasi matamis to siya. Ayan. Ulit. Andito. Kita-kita. Iyon ang buto ng ampalaya na pwede na natin itanim ulit. Mahal ang similya ng ampalaya kung bibili natin yan mga kapaparts. So ang tanging alternative para hindi na tayo magbili pa ng similya, ito na ang gagawin natin. Ito sigurado talaga ito, tutubo talaga ito mga kapaparts. Marami pa sila dito, no? So ito ang similya sa ampalaya. Ayan, marami na siyang malinis na yung similya. So pwede natin to ibilat sa araw, mga 2 araw ibilat sa araw muna bago natin to ibaon sa lupa para gawin na namang another ampalaya. So mga kapaparts, sa ganitong dami, alam nyo ba na ang buto ng ampalaya ay 15 pieces lang. 15 pieces ng buto ng ampalaya ay 85 pesos lang. So ito, ilang piraso na to. So, mahal ang similya ng ampalaya. Biro nyo, 15 pieces lang na 85 pesos. So ito, marami na siya.
ang similya ng ampalaya. Mayroon kasi dito na hindi pa siya masyadong hinog. Ayaw naman nila lutuin to. Baka bukas mahinog na naman to. So kunin na lang natin yung buto para gawing similya tulad yan. Ito. Yan. Yan ang gagawin po natin. Lagyan natin itong similya dyan sa loob na may karton. Lagyan natin ng karton. Yan, ganon. Upang yung tubig niya ay sipan ng karton. Yan. Yan. Ayan. Andyan na siya sa karton. So, yung katas, ang tubig ay tutuyo dapat dahil sipan niya ng karton. Tapos takpan ng ibang karton. Ayan. Then takpan. Upang di pasukan ng langgam kung ano mang klase mga peste. So mga 3 days tuyo na siya. Pag 3 days tuyo na siya, pwede na natin to ilipat sa may lupa na ganitong container na lagyan ng lupa, tapos lagyan ng butil ng ampalaya. Diyan siya tutubo. So sa ngayon, ganito lang muna ang proseso. Mga kapaparts, tuloy-tuloy lang po sa pag-subscribe at panonood sa mga video ni Paparts, the tutorial gardening. Salamat!